Hello guys, today's video is we're going to CHANGI Airport. This is our next destination from Ponggol Promenade to CHANGI Airport. Kaya na sila yung mga bagong mga tanawunan dito guys. So, let's go! Ayan na. Candy Carnival. Terminal 2, Terminal 3 daw. Welcome here in Terminal 2, CHANGI Airport, Singapore. So, pangitaw na to ang asa tong ilang gingon niya na inindot na rin. So, tara na! Let's go! Saan tayo dun sa dulo? Terminal 2. Nakaraan ano yan? Changi naman ang ating site. Yan. Siyempre, nag-explore na kami. Makalabas din na hindi mag-explore ng tao. Nagda-diet kasi kami. Maganda yung lightnings. Andun na, yun lang pala yung akala ko. So, yun lang. Yung waterfalls na. Waterfalls na digital waterfalls. Yan yung pinunta namin dito. Baka mahuli kami sa Sa uso. Sa trending. sa trending nila. Yan. Tutor lang tayo ng ng konti. Char. Kasi tayo Galaera. We explore until we mapagod. Daming tao. Ganyan lang pala siya. Ano lang siya? Digital lang siya. Ganyan. Daming tao. Pero para talaga siyang totoo, di ba? Grabe ni dinagsa ng karamihan.